Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Emily's Secret File. Si Emily na paulit-ulit na binaboy ng kanyang sariling ama. Buti na lang ay hindi nakasama ng ating Secret File sender at ng kanyang mga kapatid ang kanilang ama. Nasa poder na sila ngayon ng kanyang mama. Pakinggan na po natin ngayon ang mga kabisyo natin nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Ito po ang sabi ng ating kabisyo na si Bird. Grabe ang ginawa sa'yo ng tatay mo, hindi mo deserve yung nangyari at sa ginawa ng tatay mo sa iyo. May ibang tatay talaga na parang hindi anak ang trato. Pakatatag ka sender, yun lang po at shoutout sa buong team Rocketeers. Ito naman ang sabi ng ating kabisyo na si Taylor. Sana sinabi mo na lang ng maaga sa nanay mo na yun ang nangyayari sa iyo, na ginagalaw ka ng tatay mo. Sana lumayo ka na lang sa tatay mo dahil walang ginawang maganda ang tatay mo sa iyo, kundi abusuhin lang kayo magkakapatid. Sana ay mabulok sa kulungan ang tatay mo. At sana, si Satanas ang mapuntahan niya. Charot with harot. Ang daming sana. Nahawa ako sa'yo, DJ Rocky, dahil yun yung sabi mo sa una mong adlib. Sarap yakapin ng sobrang higpit ang tatay niya sa leeg. Sana nga yung ganong klaseng pang-aabuso o krimen ay lifetime imprisonment. Gagawa-gawa ng bata, tapos paglalaroan nyo lang pala. Maraming salamat, Taylor. Eto naman ang sabi ni BL, may saltik ang papa ni Sender. Ang sarap ibitin ng patiwarik habang may kumukulong tubig na nakaabang. Dapat dyan ay sinusumbong sa pulis o DSWD. Sana ay hindi na makalaya yan. Shoutout po kay Lynn Montilla, Christian Lancer. Happy Monday. Ito naman po ang sabi ni Dodong Smooth. Maulang gabi po, Mamraki. Nakakalungkot na, no? May mga padre de pamilya na gano'n, no? Nang abuso ng sarili lang dugot laman. No? Iba talaga nagagawa ng bisyo, no? Talagang kilabot, no? Sipin mo, sarili mo dugot laman, tapos gaganunin mo. No? At hindi ka pa nakontento, sinama mo pa rin ibang nakakabatang kapatid niya. Mga bunso ba, mas bata sa kanya. No? Talagang nakakapang nakakilabot, no? Sobrang nakaagalit. Deserve niya talaga na buti at na nalaman na rin ng nanay niya na inaabuso siya, no? So yun nga, message ko din sa mga listeners natin dyan, no, na nakakaranas din ng ganyan. Huwag kayong matakot na magsumbong. Huwag kayong matakot na magsumbong sa pwede nyo pagsabihan, no? Magsabi kayo. Huwag kayong papayag na aabusuhin yung kayo ng ganun, no? So yun lang po, Ma'am Rocky, no? And babati po sa Team Tech Paint, Team Rocketeers. And mag-ingat po sa lahat ng mga nasa labas, no? Maghapong mulan at madulas. Smooth. Maraming salamat, Dodong Smooth. Nakakalungkot talaga ang naganap sa Secret File sender natin. Ito naman ang sabi ni Mai. Sobrang nakapanlulumo, nakakaiyak ang kwento ng Secret File sender natin. Mahigpit na yakap sa iyo at sa mga kapatid mo. Walang lugar
ang walang yang tatay mo sa mundong ito. Yan ang klase ng tao na hindi na dapat bigyan pa ng pangalawang pagkakataon. Kaya sana higpitan pa ang batas dito sa ating bansa para matakot gumawa ng masama ang mga taong halangang kaluluwa. Walang sapat na salita ang alam kong makagagaan na sa sakit na naranasan mo, secret file sender, pero saludo ako dahil kinaya mo at survivor ka mula sa abusong pinagdaanan mo. True. Thank you so much, Mai. Ito naman ang sabi ni Shaira, pakademonyo ng tatay niya. Diyos ko talaga. Deserve niyang makulong. Maging matatag ka sana palagi, sender, at magdasal palagi kay Lord. Thank you and God bless. Shoutout po sa Team Rocketeers and Team Sawi. Ingat po palagi at ikaw, DJ Rocky. Ito naman ang sabi ni Dr. J. Hi Emily, ang bigat ng emosyon na ibinuhos mo sa kwento mo. Hindi lahat kakayanin ng mga dinanas mo, pero sana maisip mo, nakahanga-hangang katatagan ang pinamalas mo sa pagharap sa mga pambabastos ng tatay mo. Nakakahinayang rin yung naudlot na pagkakaibigan ninyo ni Noe. Siguro, malabo nang magkapatawaran pa kayo ng tatay mo. Sana lang, tuluyan ng masugpo ang lahat ng uri ng bisyo sa bansa natin. Isa kasing patunay ang kwento mo na nakasisira lang ng pamilya at katinuan ng pagbibisyo. Lalo na yung nakakabangag. Nakakasira yan ng kinabukasan. Maging matatag ka pa sana, Emily. God bless you. From Doc Yorje. True. Kapag ikaw talaga ay addict sa ipinagbabawal na droga, sira talaga buhay mo. Sira ang buhay mo. Ang epek niyan, nasa utak. Hindi ka makakapagdesisyon kung ano ang tama at mali. Nakakaawa lang yung mga taong nakapaligid sa mga taong gumagamit ng ipinagbabawal na droga. Ito pa sabi ni DR, aanhin ba ang pagrespeto sa nakatatanda kung mismong nakatatanda ang nagbibigay ng dahilan para hindi sila respetuhin? Kaya may term na role model, mga nakatatanda ang mismong ginagaya ng mga nakakabata. Pero, sa panahon ngayon, may mga nakatatanda na parang sila pa ang bata umasta. Parang sila pa ang kailangang turuan. Imbes na sila ang gumabay, silang maging role model ng mga bata, hindi. Kaasar. Ito naman ang sabi ng ating kabisya na si Carlos. Blessed rainy evening. My advice ko lang po sa ating letter sender, pakatatag lang siyang importante na laman ang katotohanan. Patuloy lang sa pagdarasal para sa sarili at sa pamilya niya. God bless. Shoutout po dito sa Tambo, Paranaque City. Maraming salamat po sa inyo. Hi kay Joshua Tolentino na nakikinig ngayon. Hi din kay Joanne na mahal daw ni Joshua. Nagtatampo daw. Ayan. Sana hindi ka na magtampo. Magalit ka, ganon. Charot to and harot. Sabi ni Tonet Luwalhati, dapat kapag kinulong ang tatay, wag nang palayain. Actually, alam niyo po ba off-air? May sinabi ako kanina Tinanong ko, bakit ganun? Recently, sobrang dami ng mga krimen na nangyayari sa paligid natin. Or baka matagal nang nangyayari itong mga krimen na to. Paulit-ulit na nangyayari itong mga krimen na to. At para bang ang sinasabi nito sa atin ay napakahina naman ng seguridad ng bansa natin. Parang ganun na lang ba kaluwag ang security na meron tayo dito sa bansang ito para gawin ng mga tao yung mga krimen? Hindi ba sila natatakot sa batas na meron tayo? Wala bang kinatatakutan ng tao? Hindi ba dapat meron? Pero hindi Ang daming nagaganap sa paligid natin. Meron nga tayong nabalitaan recently. Nakita na lang sa palayan. May nabalitaan tayo recently. Hit and run. Alam, ang dami.
dati pa nga may kumalat sa bus. Kumbaga, ang hirap mo namang mabuhay sa mundong ito, hindi mo sigurado kung bukas makalawa buhay ka pa. Tas ang matindi pa rito, sarili mo pang pamilya, yung hindi mo pa ine-expect o inaakalang gagawa sa'yo ng masama o krimen o pang-aabuso, sila pa yung gagawa sa'yo. Imbes na protektahan ka, alagaan ka, mahalin ka ng buong buo, hindi. And it pains me to read these kinds of stories. I grew up living in a home full of love. At gusto ko sana na yung nararamdaman kong pagmamahal na ibinibigay sa akin ng mga magulang ko, ganun din sa lahat ng mga tao, especially sa mga kabataan. Pero hindi. Not all homes are full of love. At nakakalungkot yun. Kaya, ang panukala ko kung sakaling tatakbo ako as a government official, ang platapormo ko talaga, wala nang maabusong puso, ganon. Charot with darot. Mag-aanak ka, dapat responsable ka. Wala kang karapatang mag-anak kung hindi ka responsable sa anak mo. Yung ganun ba? Kumbaga, dadaan ka muna sa karayom, butas ng karayom, para payagan ka na o sige magkaanak ka. Yung ganun, parang kakasar eh. Kung sino pa tong mga able na magkaanak, sila pa yung mga pabaya sa mga anak. Yung dapat handa ka sa responsibilidad na panghabang buhay pag may anak ka. Palalakihin mo sila ng tama, palalakihin mo sila sa isang tahanan na puno ng pagmamahal. Hindi yung ikaw pa mismo na tatay nung bata, gagamit ng illegal na droga. Tapos, ang mangyayari, apektado yung anak mo. Hindi lang ng 1 taon, di lang ng 2 taon, kundi for the rest of her life. Imagine the trauma na ibibigay ng isang magulang sa anak niya nang dahil lang sa maling desisyon na ginawa ng nakatatanda. Kaasar, diba? Kaasar. Tsaka ito pa pangalawang panukala ko just in case natatakbo ako. Tatakbo lang dyan sa may CCP complex. Pangalawa, kung gagawa kayo ng kasalanan, siguraduhin ninyo na kayo lang mismo yung maaapektuhan, hindi yung mga anak ninyo, yung mga taong nakapaligid sa inyo. Diba? Kung gagawa kayo ng kasalanan, okay lang ba sa sarili nyo lang yung i-violate ninyo? Huwag nyo i-violate yung ibang tao, sarili nyo lang. Okay lang naman gumawa ng mali, pero gumawa ka ng mali sa sarili mo. Para wala kang ibang naapektuhang tao, wala kang nasisirang kinabukasan. Wala kang nabibigyan ng trauma. Diba? Ang sarap sana ng ganun eh. Pero hindi ganun ang buhay. Yung mga nagtaong nagmamahal sa'yo, na may pakialam sa'yo, nakadugo mo, malamang sa malamang. Hanggat kaya kang iahon sa pagkakadapa mo, iaahon ka. Hanggat kaya kang isalba dyan, isasalba ka. Pero darating talaga sa punto ng tao na hindi ka na kayang isalba dahil ang kaya na lang magsalba sa sarili mo ay ang sarili mo. So for you, letter sender,
I admire you for being so strong. Sobrang tapang mo, hindi ko alam kung paano mo na kayang lahat. Na-imagine ko nga nung bata ka, hindi ka man lang nakapagpatintero. Hindi ka man lang naglangit lupa, impyerno, saksak puso, tuluang dugo, yung mga ganun. Na imbis naglalaro ka, anong ginagawa sa'yo ng tatay mo? Pinaglalaroan ka. And I feel so sad for you. But yet, I'm amazed, I'm happy right now na nakawala ka na doon. Hindi madaling kalimutan lahat ng mga nangyari sa'yo. At hindi madaling mawala yung guilt. Hindi madaling magsalita. Hindi madali na umamin na ito po yung nangyari sa akin. Kaya naasar din ako sa mga victim blamers Yung sinasabi nila na bakit hindi ka nagsalita inaabuso ka na pala ginagalaw ka na pala ba't di ka nagsalita? Huwag po tayo mag-victim blame. Biktima yung tao. Nandun na nga nandun yung takot, nandun yung galit. It's just that ngayon lang nakahanap ng timing or biglang nalaman na lang. Wala lakas ng loob At sa pagkakataong ganun, all that they need is a helping hand. Hindi yung sisisihin mo pa sila kung bakit hindi nila sinabi agad. Ang kailangan lang nila tulong at that very moment. And understanding. Pag-unawa. At higit sa lahat, iparamdam mo lang na hindi sila nag-iisa sa laban. That's all they need. And then, that they are not their past. They are not their past. They can live a good life and have a happy life. Yun lang. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, rocketera@gmail.com. I gotta say, BRB as in Bathroom Breaker. So with me, DJ Rocky, and you are listening here sa stasyong number 1, 90.7 Law Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Emily's Secret Farm. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!